Nalaman na ng mga scientifico kung bakit nag-extinct o nawala ang Megalodon. Alright, kamusta mga kaibigan? Welcome sa Arvin Polo TV. Ang mundo ay punong-puno ng misteryo at sikreto na hanggang sa ngayon hindi pa kayang bigyan ng maayos na sagot ng mga tao. Gaya na nga lang, sinong pumatay sa pinakamalaki na prehistoric monster na Megalodon at Titanoboa? Matagal nang sinarado ang usaping ito sapagkat wala silang anumang basihan kung sino at ano ang pumatay sa mga halimaw na ito. Wala na kasi ang mga nakawitness sa mga pangyayaring yun at nilipas na ng panahon ng mga ebidensyang nagpapatunay kung bakit sila nawala. Pero sa video na ito, ating muling bubuksan ang investigasyon at titignan nga natin kung bakit ba sila nag-extinct at sino ang mga pumatay sa kanila. Kaya naman simulan na natin. Sinong pumatay sa Megalodon? Ang Megalodon ay ang pinakamalaking mandaragit na pating sa kasaysayan ng mundo. Ang katawan niya ay katumbas ng 2 ulit na laki ng white shark, pero ayon sa iba naman, 4 na ulit itong mas malaki pa. Ang mga ngipin din ng Megalodon ay mas malaki ng 2 beses kumpara sa mga pating sa ating henerasyon. Ang lakas din ng kagat niya ay katumbas ng bigat ng isang malaking angkor na ginagamit ng mga barko na may timbang na 11 tons. At dahil sa laki at lakas niya, ay baliwala sa kanyang wasaki ng katawan ng isang malaking balyena. Ang estilo ng Megalodon sa panguhuli ay napakabilis. Kapag kinagat niya na ang prey niya, agad niyang binabali ang mga buto nito. Kaya naman mamamatay agad kung sino man ang kakagatin niya. Pero bagamat nasa itaas ng food chain ng Megalodon noon, ay nag-extinct pa rin sila 2,600,000 million years ago. Pero sino ang naglakas ng loob humarap at patayin ang halimaw na ito? So ngayon, atin niyang kilalanin ang mga nasa listahang suspect. Suspect number 1. White Shark. Pero paano kaya ito nangyari? Nakaya niya ang Megalodon? Sa katunayan, hindi kayang patayin ng isang big white shark ang Megalodon ng harapan. Kaya naman nagparami ang mga big white shark at tumira sa iba't ibang panig ng mundo para mawalan na ng kapayapaan ang mga Megalodon. Ang Megalodon at ang mga white shark kasi ay parehas ng kinakain, mga maliliit na balyena. At bagamat mas malaki ang Megalodon, ay kung marami naman sila, ay magiging kahati pa rin ito ng Megalodon sa pagkain. At dagdag pa, ambush ang ginagawang pang-atake ng Megalodon. Di gaya ng mga big white shark na may tagline na bilis at abilidad para tumalo ng malaking kalaban. At siguro, yan ang naging dahilan kung bakit nag-extinct ang Megalodon. At ang susunod na suspect naman ay ang supernova. Isa itong cosmic suicidal bomber na bumura sa lahat ng mga prehistoric animals noong unang panahon. Ang flash na dulot ng pagsabog ay nagresulta ng pag-ulan na binubuo naman ng mga electrons particles at ito ang muon. Naapektuhan ito ang atmosphere at nagresulta ng matinding climate change. At dahil dito, nagsimula nang mangyari ang malawakang pagkamatay ng mga hayop. Lahat ng mga dinosaur, kasama na pati mga Megalodon, ay namatay ng mga panahong ito. Pero kung iisipin, parang science fiction. At sa kabilang banda, sabi naman ng iba ay mayroong mas matinding pumatay sa kanila. At ito nga ang suspect number 3, ang tectonic plates. Noong panahon kasi ng Pliocene, ang Pacific Plate ay humalo sa Caribbean at sa may South American plates. Kaya naman dahil dito, mas lumamig ang Atlantic Ocean at mas tumindi ang alat. Pero kung susuriin maigi, malabo itong mangyari. Kaya naman ng 3 suspect ay hindi natin pa pwedeng idiin sa pagkamatay ng mga Megalodon. Sa kabilang banda, ang pagkamatay naman ng Titanoboa ay mas lalong komplikado. Kung Megalodon ay hari sa katubigan, ay ang Titanoboa naman ay ang siga sa kalupaan. At dagdag pa, parehas silang halos ng sukat. At kung ihahambing ang Titanoboa sa pinakamalaking ahas sa ating mundo sa ngayon na Anaconda, ay walang-wala ito. 2 anaconda ang katumbas ng laki ng isang Titanoboa at 4 na anaconda naman ang katumbas ng kanyang bigat. At pati sang papaano sila maghunt ng pagkain ay magkaiba rin. Ang Titanoboa ay lumulubog sa tubig at doon nag-aantay na kung sino mapapadpad sa itaas at sa kanya ito lalamunin. Ang gitnang parte rin ng katawan ng Titanoboa ay napakakapal, nakasya kahit dambuhalang hayop. So ang tanong, sinong magtatangkang kalabanin ng halimaw na ito? Suspect number 1, ang cold wave. Oo, Sa katunayan, ito rin ang pumatay sa ilang mga dinosaur noong panahon ng Paleocene peak. At ang sa ngayon na Peru at Colombia ay dating merong tropical climate dito. At tamang-tama lang talaga para pamahayan ng mga cold-blooded reptiles. At the more na mainit ang klima ay the more na lumalaki ang mga ito. At kapag biglang bumaba ang temperatura ay problema ito para sa mga Titanoboa dahil hihina ang kanilang metabolism. At marahil di umano ito ang kumitil sa mga Titanoboa. So ngayon, ito naman ang suspect number 2, ang coal o uling. Nadinig mo na ba ang Cerrejón Formation? Sa ngayon, ito ang pinakamalaking coal mining sa Colombia. Pero nung unang panahon tinitirahan ito ng mga Titanoboa. Pero sa ngayon, isa na itong lugar na maraming coal o uling. At ang mga uling na ito ay nagmula sa dating mga halaman, mga puno na dating tumubo dito na siya namang dati ring tinitirahan ng Titanoboa. At FYI, kapag nagbabago ang natural habitat ay kasabay ding magbabago ang buhay ng ahas. Dahil hindi na ito ma-adapt ng higanting ahas. At ang resulta, sila babawian ng buhay. At ngayon, heto na ang ikatlong suspect, ang Megalodon. Naniniwala ang mga siyentipiko na nabuhay ang dalawang halimaw na ito sa magkaibang panahon. Pero nakakapagduda dahil walang nakitang buong mga labi o bangkay nila. Kaya naman ang hinala, nagsabay silang nabuhay sa iisang panahon. Dahil di umano sa gutom ng Titanoboa sa kalupaan ay ito'y nag-migrate o lumipat sa katubigan. At alam naman talaga natin na hindi ito bago sa mga hayop. At sa kabilang banda matapos ang supernova explosion ay lumawig ang muos at ito'y pumunta sa baybayin dagat. At syempre ang radiation ng muos ay di naman gaanong malakas sa pinakadaliman ng dagat. Kaya naman dahil dito marahil tumira sa pinakadaliman ng tubig ang Megalodon. At sa katunayan kapag nagugutom at nakakadama talaga ng panganib ang mga hayop ay gagawa ito ng paraan para makaiwas sa banta ng kanilang buhay. Kaya naman di malabong lumipat talaga ang Titanoboa ng bahay mula sa kagubatan patungo sa ilalim ng tubig. Ganoon pa man ang Megalodon ay tumira sa pagitan ng North at South America at dahil nga naghahanap ito ng mas malalim na pagkain at mas maayos na tubig ay ito'y tumungo sa equator. At sa pagtungo niya dito, nakasabay niya rito ang Titanoboa at malamang nagkasabay sila at naglaban. So sino kaya ang mananalo? Ang Megalodon ay may malalakas na kagat at malalaking mga ngipin. Abang ang Titanoboa naman ay kaya ding kumitil ng malaking pating gamit ang kanyang mahigpit na yakap. At sa katunayan, sinusuportahan ng teoryang ito ng maraming bagay. Una, hindi buong skeleton ng Megalodon ang nakita. Oo, kulang-kulang ito so ibig sabihin may kung sino mang halimaw din ang bumali nito sa katawan niya. At FYI, may kakayahan din ng mga ahas, especially Titanoboa, na tumunaw ng buto. Meron silang special na asido sa kanilang katawan para dito. Kaya naman walang makikitang Megalodon skeletons na buo. Sa kabilang banda, kung hindi sila namatay dahil sa supernova o di naman kaya hindi sila namatay dahil nagpang-abot silang dalawa, ay malamang sa ating panahon ay meron pa rin silang mga maliliit na lahing nabubuhay. Ikaw sa tingin mo? May naiwan pa kaya silang lahi hanggang sa ating panahon ngayon? Comment down below.